Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Thank you for clicking this video. So today, ay gagawa tayo ng isa na namang masarap na ice candy. Ang flavor na gagawin natin today ay Milo ice candy. Masarap ito guys. I promise you, hindi ka ma-disappoint kapag itry mo ang recipe na ito. Alright, so mag-umpisa tayo sa makasangkap and then kung papaano ito gawin. So, first off, kailangan natin ng tubig. Then, yung white sugar, powdered milk, asin, condensed milk, at Milo powder. Yun lang. At sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box down below. Okay, so mag-umpisa na tayo. Kuha tayo ng pot, ilagay ang tubig at white sugar on medium heat. Okay? So, haluin lang natin saglit. I would say mga about 10 to 20 seconds lang yan. And then, takpan natin ito. Hindi natin ito isi-simmer. So, almost to a simmer, i-check natin. So, tunaw na yung asukal at mainit na yung tubig. Next, ay add natin yung powdered milk. Agad-agad, imimix natin ito. Haluin natin talaga kasi magbuo-buo yung milk kapag hindi natin ito hinalo agad. Next, yung Milo powder at Milo powder at asin. Okay? So, haluin yan. I would say mga 2 minutes lang. Then, i-add na natin yung condensed milk. So, nag-add ako ng white sugar at condensed milk. Hindi ibig sabihin na sobrang tamis. No. Balance lang yung ano niya. Yung sarap at tamis ng ice candy na ito. So, ito turn off nyo ang heat after mga 5 minutes. Okay? Then, i-cool off muna natin ito bago natin siya i-transfer, i-wrap sa ice candy wrapper. Ginagawa ko ang process na ito para hindi magiging like icy yung ice candy. Alam mo yung hard na ice candy na parang wala ng flavor? Hindi ito yun. Kasi ito yung process na ginagawa natin. So, yun na nga. I-wrap natin ito sa plastic ice candy wrapper. Ito yung gamit ko. I don't know the size of this wrapper. Pero, kung nasa Pilipinas ka, alam mo yan. Then, ito-twist lang natin, tapos taliin. Dapat talaga mahigpit yung pagkatali. I mean, sakto lang, hindi maluwang, hindi rin super higpit. No. So, gumamit ako dito ng funnel or embodo para mas madali. Okay? So, yun, i-repeat lang natin yung process. I-twist natin. I would say, i-twist natin mga 5 to 6 times and then taliin na. That's it. So, sa sizes naman ng ice candy, nasa inyo yan. Kasi sa akin, kami lang naman ang kakain, hindi ito pang negosyo. For business, i-adjust nyo na lang yung lasa. Basta alam nyo na kung ano yung mga sangkap. So, i-adjust nyo na lang. Pwede nyo naman tikman and then i-adjust nyo according to your taste, okay? And that's it. Ilagay nyo sa fridge. For me, 4 to 6 hours, okay na. Ready na to eat. Pero, depende rin naman yan sa freezer, okay? And that's it, guys. Masarap ang ice candy na ito. I can guarantee you, I promise. Alright, that's all for today's video. Thank you so much for watching. And as always, take care.